Ah, gutom man. Gutom na, gutom. Oh my goodness. Laoya. Jesus, thank you Lord for your blessing. And here, inside the them. Oh, ginamos. Pambansang ulam ng mga Pilipino. Ginamos. Uyap. Generate, no? And show you. Oh, my favorite. Ng mga tambok ang favorito kanina may nani. Nga pakita ang dagway kay hangover kay no. Ito mga bagyo. Sabaw. Lauya. Ah. Ang lami sa lauya yung inani ba ang tambok sana pasan rin mo uyak. Thanks for watching mga buddy. Dahil kaya hangover.